po sa ating lahat at mega shoutout po sa mga nanonood dyan. Kung napadaan ka sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Yung all po para lagi kayong update. At huwag niyo rin pong kalimutan sa ginawa ko Facebook page na Tatak Albularyo. Ako Andiel. Paki-follow na lang po. Kwentuhan lang muna po tayo ng konti kasi mamaya aalis po ako. Pero may hinihintay lang po akong taong gagamutin. Kasi galing po kami ng asawa ko kapon sa Makabebe. May nagbigay po ng donasyon ng Poong Nazareno. Mga 6 years old po ang taas ng pinagawa. Masaya po ako dahil may nagdonasyon ng Poong Nazareno. Malaki na po siya. At kinuha ko po yung mukha ng Poong Nazareno, yung santo po na kauna-una akong santong pinabili ng Poong Nazareno bago ako pinadala niya sa Pampanga. Kinuha ko po yung kopya ng mukha yun nung po pinalagay ko. Masaya po ako kasi dati ang santo ko maliit lang. Ganyan lang po kalaki. Bigla po naglakihan. Ilang beses ko tinanggihan ng paggagamot. Kinausap ako sa panaginip ng Poong Nazareno, ng Panginoong Kristo at ang mahal na ina na maggamot na daw ako. Hindi pa rin ako naniniwala. Pero 2 beses na pakikipag-usap nila sa akin, doon ako naniniwala na Diyos pala sila. Akala ko ligaw na kaluluwa lang sila. Akala ko mga bad spirit at kalaban ng tao. Yung pala totoo silang Diyos. Dahil hindi ko makita at sobrang liwanag talaga. At maraming bagay siya pinakita sa akin na mahirap ipaliwanag. Kaya masaya po ako na pinili at tinakda niya ako para maggamot sa sanlibutan. At nagpapasalamat po ako dahil pinadala niya ako sa Pampanga. Kahit gusto ko sana maggamot sa Maynila kasi maraming tao. Pero dito niya ako pinadala sa Pampanga. Ibig sabihin, may dahilan ng Diyos kung bakit niya ako pinaasahin sa Pampanga. Pero wala namang problema kahit saan po ako maggamot. Pero dito niya ako tinalaga. Ipagpapatuloy ko ang aking paggagamot. At maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe sa akin. At ganoon din po sa Facebook page na Tatak Albularyo. Ang bilis po Kailangan ko lang ginawa. Umabot na po ng mahigit 100 yung nag-follow po doon. Maraming salamat po sa lahat. At mega shoutout dyan sa taga Alaska, taga Toronto, Canada, taga Saudi, taga Amerika. Mega shoutout po sa inyo. At ganoon din po sa Japan, mega shoutout. Macau, mega shoutout kila Jeffrey TV, Yanda, Mercy, at sa iba po. Taga Samar, Batangas din po. Makulot Batangas, mega shoutout. At saka Limri, Batangas. Maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan at sa Tarlac. At masaya lang po ako talaga kasi hindi na po ako nakapag-vlog kahapon. Dahil alam niyo naman po medyo mahigpit ng konti. Awa ng Diyos, ginabayan kami makarating doon sa ginawa ng Sam ng Poong Nazareno. At ibablog ko po yun. At kung ayaw niya po pasabi yung pangalan, papakita ko po yung Poong Nazareno pinagawa at hindi po siya ng Poong Nazareno. Mapalad po yung taong yon dahil hindi po siya at nagpagawa ang Poong Nazareno. Saksi ang langit sa kanya na siya ginawang instrumento at palitan ng Poong Nazareno maliit ko. Hindi ko yung papalitan kasi special po yun sa akin. Pero kinuha ko lang po yung mukha niya. Ngayon malaki na po yun. 2 weeks po bago matapos. Hello po, gandang day po sir from Iloilo City. Kenneth Roger, God bless po. God bless din sa iyo Ken Pedrinila. Mega shoutout sa Iloilo din pala. Kasi sa dami minsan din ako. Masaya lang kasi ako kasi may nagdonasyon ng Poong Nazareno malaki. Dating una kong santong maliit lang, naging malaki na. 2 weeks, lalabas na siya. Itong buwan nito. Maganda po yun. Masaya lang ako. At saka yung nagtatanong pala sa Facebook page ko pala, napapanood na rin pala ako sa YouTube channel ko. Ate, kung galing po kayo sa ibang mga manggagamot na ginamot kayo ng personal at online, iba-iba po kakayahan ng kapangyarihan ng instrumento. Meron po sa dilim, meron po sa liwanag, meron po sa mutya, meron po sa bato, meron po sa kalikasan.
Pero mas mabisa yung galing sa Panginoon Kristo. Kasi ang mga mutya, halaman ay instrumento o niligyan lang sila ng lakas ng kapangyarihan ng Diyos. Kung pipilitin niyo po kaming maggamot, gusto niyo po online, ginamot na nga po ang pamilya niyo sa online, hindi pa gumagaling. Pag ginamot na po sa online at ginamot na po ng personal ng mga manggagamot, tandaan niyo po, hindi ko na sasabihin ng pangalan niyo, wala pong VIP dito. Walang mayaman, mahirap. Marami rin po akong pasyenteng mga mayayaman pero hindi po ako naniningil sa kanila. Ano naman po yung batong Omosiro? Yung batong yan ay galing lang po yan sa kalikasan. Sir, may limitado at kapangyarihan din sila. Iba po yung kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Kasi nga sinabi ko sa inyo, may bato din ako kapangyarihan. Nga lang, hindi ko mapakita sa inyo sa lahat ng nanonood sa akin dahil nasa loob siya ng katawan ko. Baga si Darna, nagsubuan ng bato, sinabi niya, ding, bato, Darna. Yung kabaliktaran sa akin, nasa loob ng puso ko yun. Yung batong yon, bihira lang po yung sinusubo. Kaya po, hindi ako basta tumatanda at hindi kumukulbot ang aking mga balat. Kahit dati ay kalansay at buto-buto, nang dahil doon sa batong yon. Pag umiwalay na po sa loob ng katawan ko yon at ilalabas na ni Darna yung bato, magiging ordinary at magiging normal na tao na lang po ako. Bago lumabas yon, may pagsasalinan po ako. Hindi yung pwedeng kunin ko ng bunga ko tapos pasok ko sa kanya. Kailangan ko sa loob na ilumabas sa loob ng katawan ko yun. Na meron ka pipinipili. Bihira lang daw po yun, sabi ni Lola Salome at ni Tatay Maria Santos. Ay, Nanay Maria Santos. Bihira lang po. Hi po, hi din po. Magandang mega shoutout sa'yo, sir. Yun po yun. Iba pong bato yun. Yung batong sinasabi nyo, sir, yan ay nakikita. Yung batong sinasabi ko, hindi yun po basta nakikita. Pero pag yun, nakikita lang po yun ng taong nagbigay sa'yo at yung taong sasalinan niya. Isa pong malagkit yun. Tatlong klase ng bato. Isang itim, isang pula, at isang parang medyo brown, ay apat pala, at saka isang puti. Yun po yung mga batong yun. Pero kung sasabihin mong tatablan ako ng bala at panaksak, tatablan pa rin ako, masusugatan pa rin po ako. Yung bato po yung protection sa katawan para hindi ka saniba ng mga masasamang espiritu at hindi ka rin saniba ng mga masasamang elemento o anumang nilalang siya. Kahit kinukulang ka pa, kahit binabarang ka pa, kahit may subo pa siya, hindi kanya kaya sugatan sa spiritual. Siyempre sa physical, kaya mo ko sugatan. Kaya ko sugatan. Yun lang po ang pinagkaiba sa bato yun. Pero galing po sa Diyos yun. Abraham Leo Casino. Mega shout out sa'yo, Sir Abraham. Magandang umaga po at sa mga lahat pong nanonood po. Naway pagpalain tayo ng lahat pagpalain po tayong lahat for watching from Tugigaraw City. Taga Tugigaraw po yung tatay ko eh. Kaso hindi ko na po alam kung taga saan po siya. Kasi bata po kami, namatay po siya. Mega shoutout po sa Tugigaraw, taga Abraham Casino. Nakapansin po ako, sir, may mga taong nag-uusap gamit ang telepathy po. Dami po sa Sultan Kudarat. Ano po kasi ang kapangyarihan na yun? Yung mental telepathy, sir. Pag mayroon ka po yun, magaling ka manggagamot. Importante po yung mental telepathy at third eye. Kahit may third eye ka, nakikita mo yung patay ba yan, elemento ba yan, kapre ba yan, hindi mo naman marinig kung anong sinasabi niya. Kunyari, tayong dalawa, nakikita nyo po ako, sir. May third eye ka. Nakikita mo yung mga patay. Alam mo ba kung anong ibig nila sabihin? Kung ano ba sinasabi nila at magparamdam? Kung wala kang mental telepathy. Importante po yun. Kung wala ka naman third eye, may mental telepathy ka, at meron kang nadiditik at nararamdaman, naririnig mo kung sino ang nasolve ng katawan ng tao. Pinakamalakas na sandata po yun ng isang manggagamot. Diba yung napapansin nyo po yung iba manggagamot? Sa iba, sinasabi ko na po ang totoo at wala po akong tinatapakan dito at pawang katotohanan lang ang sinasabi ko. Kasi mabusisi ako maggamot. Iba po yung iba sinasabi na usog lang siya. Tatlong klaseng usog. Usog para sa buntis. Pag nakatingin ka pa o kaya nilalaktawan ka tayo ng asawa natin na buntis siya, diba nagsusuka tayo pero nakakapanghina po ng katawan. May usog po na pag tumingin ka sa katawan, tumingin ka sa mukha ng tao at gutom siya, nausog ka po, di ba pinagpawir. Pero pinakamalalang usog yun, nakakamatay. Hindi pa rin po kulam yun. Nausog ka lang niya, pero sasabihin po yung kulam. Nakikita mo ang mata niya ay nakadilat, tapos papikit-pikit, tapos kung ano parang normal lang.
Ibabansagan po yun ang kulam, hindi po yung kulam. Ang kulam po, kasi last ko po sir, ano pong bawal po sa bato o omo na kulay puti at ano po ba yung pwedeng gawin? Magdasal lang po kayo. Kasi po yung bato niyan, alam ko meron na pong kapangyarihan yan eh. Kung anong dasal po sa pagkain ng katawan nyo sa Panginoon, kumakain din po sila ng dasal. Kasi po yung batong omong yan, eh may sarili na po silang lakas. Yung mga dasal na omo, alam ko wala pong dasal yan kasi galing po sa kalikasan yan. Kahit yung tinatawag ko na si Magnetico, galing sila sa mahal na ina. Kalikasan din po sila ng mahal na ina sa Berhen. May dasal po sila. Binigay po sa akin yon, pero binigay din po yung dasal sa akin na pagkain nila. Kailangan kasi malaman nyo ang dasal kung sinong may-ari niyan at nagpapakain. Kasi mahirap po tumanggap talaga ng kapangyarihan. Ako, di ba sinasabi ko sa inyo may medalyon po ako. Nakita nyo po yung ginalaw ko, yung gumagalaw yung santo ninyo, 10 taon na po yun, 8 taon na po yun. 7 taon na po patay, 8 taon na po yung may-ari yung patay. Tapos binigay po sa akin yun. Sa mag-4 na taon na ako maggamot dito sa Pampanga, first time ko po yung pinakita. Diba po gumagalaw siya. Pero akalang ko wala na siyang visa. Pero nararamdaman ko meron pa. Hindi ko pa siya sinusuot. Kasi hindi po ako umaasa sa kanya. Umaasa po ako sa Panginoon Kristo. Dahil yun ang totoo. Kung medalyon lang, ang dami kong medalyon. Ang dami kong anting-anting kasi hindi ko po sinusuot. Bihira lang. Meron akong special na sinusuot na isang anting-anting. Pinapangarap po daw yun ng mga ibang manggagamot. Sabi ng Inang Solomico at Ate Maria Santos, 100 taon na po ang buhay nila. Kada 10 taon, 1 taon lang ang tinatanda nila. Pinapangarap ng pinakamagagaling na manggagamot ang unang panahon yun. Makita yun. Napunta lang yun sa akin. Pero pag napunta sa yun, gagawin ka muna pong kengkoy. Ibig sabihin, yung mata nyo magiging kulay green. Paggabi, para kay zombie. Tapos tatakutin niya po kayo hanggang sa maging matatag ang puso niyo. Iba po talagang bigay ng Diyos. Malaki po advantage talaga. Ako rin po ay isang instrumento ng ating Diyos Ama. Naway, i-bless niyo po ako at i-text niyo po ang healing powder po sa akin para marami po akong matulungan na kapwa nating Sir Abraham. Nakita ko na po sa lupa yung bato eh. Nakita ko lang po sa lupa yung bato sa akin. Nakita niyo lang po ba yung sir yung bato? Akala ko po binigay sa inyo kaya binili niyo po. Kung nakita niyo po yon at nagpakita sa inyo, Sir Ken, yun ay karapat-dapat para sa inyo. Hindi ko po kayo pwedeng sawayin. Kung yun po ay pinakita sa inyo yung batong mo yun at kala ko binili niyo lang o kaya binigay sa inyo, kung sadyang nagpakita ito, may kakayahan po yun. Itago nyo lang po siya, dasalan nyo lang po siya ng isang tuwing Biyernes, nasa sa inyo, Martes, tatlong sumasampalataya, 3 Ama Namin at isang Abaginong Maria. At hipa mo lang to ng 3 amin at tilingin mo sa Diyos na magkaroon to ng bisya at maging matatag. Gamitin ito sa kabutihan. Yun lang ang sabihin mo sa Diyos, bahala ka na magdugtong sir. Nasa sayo. Hawakan mo ng kanang kamay mo at itaas mo sa Diyos para maging malakas ang bato mo na napulot mo nakita sa lupa. Yun lang po masasabi ko sa sir. Kasi hindi ko mahawakan niya kasi mahawakan ko madidetect ko kung gaano siya kalakas. Ako po sir, masarap po kumain. Tsaka nauuhaw po ako, minuto po. Pag may share ako dito sa YouTube ko, open daw po yung tried eye ko ng sign the Cristito po ito. Sir, lahat ng third eye ng tao ay bukas. Yung nga lang po, hindi natin magamit ito. Lahat tayo pinanganak ng Diyos ay meron po tayo yun. Ang third eye po, 2 talaga. Maraming salamat din sa Sir Ken. Basta ipagpatuloy niyo lang po. 3 sumasampalataya, 2 Ama Namin, 1 Abaginong Maria. Tapos maglagay ka ng konting tubig. Tapos hipa mo ito ng 3 amin. Hilingin mo doon na magkaroon ng bisat. Buhos mo doon sa tubig, doon sa bato mo. Para maging matatag to. Dahil ito ay galing sa kalikasan, galing sa lupa. Kasi ang tubig ay galing sa lupa din, kalinisan. Para manatili itong maging malinis. Malay mo, meron siyang kapangyarihan. Idaan ka po nito sa panaginip. O
para kang may kausap. Pero tulog ka po hindi ka gising. Para kausap mo siya. Usap po ito magpaparamdam at sasabihin niya naman po kakayahan niya. Kung ano pong ipapanaginip niya sa inyo. Yun lang po may tutulong ko sa inyo. Kung hindi ko po kasi siya mahawakan kaya hindi ko matinig. Ulitin ko to sa iyo, Sir Chris Tito. Lahat po may third eye tao. Ako din, bago ako binigyan ng karunungan ng Diyos, mabusisi talaga ako magtanong. Sir, ano po yung mahal na araw na may nakita po akong butiki, kakaiba po. Siya yung parang may nunal sa noo niya po at yung butiki ay bugtok niya, parang bugtok ng paging nunal sa noo niya po at bugtot. Yung buntot niya, mali pala yung basa. Hirap talaga hindi nakapag-aral. Buntot niya, parang buntot ng paging, buntot na tinik at po ay ibig sabihin yun. Nakakita kayo ng butiki po sa mahal na araw. Na butiki, kakaiba po siya, ng parang may nunal sa noo. At yung buntot niya, parang buntot na maraming tinik. Ano po bang ibig sabihin nyo? Sa inyo po ba nakita? Sa kesame nyo, sa gilid ng pabahay nyo, o sa labas po ng bahay nyo, o sa pagkuran nyo po? Sabihin nyo po sa akin para masagot po yung tanong nyo. Kasi mayroon po iba-ibang dahilan kung ano pong ibig sabihin nyo. Abraham. Babalik tayo dito kay Chris Tito. Sa loob po ng bahay po sa loob ng bahay nyo. Kung nakita nyo po yon, ibig sabihin yung butiki po na meron pong tinik-tinik sa buntot. Meron pong ibig sabihin yun, panganib. Kasi matinik. Ibig sabihin, magdasal kayo. Pero kung nawala po to bigla, meron po siyang sinasabi sa inyo na hindi nyo po maintindihan. Subukan nyo po manalangin at tanongin sa isip at sabihin ng Diyos. Minsan mabait ang Panginoon Kristo. Yun po ang totoo. Ipinapakita niya to. Kahit din po ako, marami po akong panaginip. Minsan nga, nasaglit lang po natutulog ang diwa ko Nakakarating ako sa buong sandatahan Yung parang mga sinaunang panahon na nakikipag-espada, dumadating ako sa gitna Ako naman si tanga, ilag ng ilag. Yung pala naisip ko, hindi nga pala ako tinatablan. Kasi nakikita ko sila, pero para akong kaluluwa. Nag-reincarnation po ang aking isipan at katawan. Kailan nga kahapon nga lang po, katatapos ko lang po kunin yung santo Sa Makabebe, pag nakaiglit lang ako ng konti. Nakarating po nga ako sa malayo Nakarating pa ako sa unang panahon, bumalik pa ako sa sakayan ng tren. Minsan matalinghaga po. Mahirap paliwanag din ng siyensya, mahirap ipaliwanag. Ang Lola Solme kong pinakamagaling dyan sa ganyan, yung mga sinauna. Gabi-gabi po ako nagpe-pray, sir Lagi po pong pinagdarasal ang aming kaligtasan. Tama po yun, Sir Abraham. Lagi po tayo magdasal at huwag tayo magsawa. Yun lang po ang sinasabi ko. Ito, may sinasabi po ako sa Facebook page ko. Walang VIP po sa akin sa paggagamot. Wala pong mayaman dito. Pantay-pantay lang. Kung galing na po kayo sa mga sikat sa YouTuber, tapos galing na po kayo sa online paggagamot at hindi pa rin nawawala ang sakit ng puso ng inyong pamilya, kailangan ko po siya mahawakan ng personal. Gagawa po kayo ng parang kasi taga-Pilipinas lang naman kayo, hindi naman kayo taga ibang bansa yun. Naggagamot po talaga ako sa online sa ibang bansa. Pagkatapos po, pero kung pipilitin nyo ako, ang Diyos pa rin ang magpapasya. At hindi po ako manghuhula na para sabihin ko, yung mga magagaling nga, nagpabayad nga. Imposible doon sa sinabi nyo sa akin maggagamot sa YouTube. Imposible hindi po sila naniningil. Kalokohan po yun. Lahat po ng pasyente na sikat sa YouTube, 4 po sila, 5, namatay na po yung isa, ay nagmula din yun po sa akin. Pumunta rin po sila sa akin pagkatapos sa inyo. Na nagbayad sila na hindi sila gumaling, ginamot sila, hindi naman sila ginamot kasi wala daw sakit. Naglaki sila ng bayad, nag-arkla pa sila ng sasakyan, hanggang kinamatay ng isang manggagamot. Meron pa naggagamot sa online, 4,000, 8,000, personal. Lahat po yan, nalaman ko ng dahil sa mga pasyenteng yan. Nagmula. Iba-iba pong lugar, Batangas, Pampanga, Cavite. Ang dami pong manggagamot sa Cavite. Hindi po nila mahuli. Puro na lang. Katulad po itong sinasabi ng pasyente ko na sa Facebook page ko. Galing po siya sa manggagamot. Taga-Tarlac po siya at sa Pangasinan. Gusto po nila pumunta rito sa Pampanga. Malapit lang yun. Sabi daw kinukulam.
Tapos nagbago na naman daw salita. Tapos kailangan daw ng singsing 3,000, gagamutin daw siya kinukulam. Siyempre, desperado na sila dahil hindi naman sila gumagaling. Yun pala, hindi naman pala totoo. Sir, meron po akong medalyon po. Ano po bang dasal para manatili ito ng lakas at bisa ang medalyon? Ano po yung medalyon nyo, sir? Sabihin nyo agad sa akin. Sir Abraham, kung ano po yung image ng medalyon nyo. Depende po yun. Kung ilan po ibibigay ko sa inyong dasal sa medalyon nyo. Sabihin nyo po sa akin. Andara po. Andara. Ano po yung imahe niya? Ito ba'y santo? O wala po? O parang sinulat lang? Kasi meron pong andara ko nakita kakaiba. Ano po siya? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Katulad yung sinasabi niya. Sabi daw po ng mga manggagamo sa Tarlac pati sa Pangasinan, nanghiram lang po yung ng kapitbahay nila ng bike, tapos sumama na ang loob, ang pakiramdam niya, kinulam na daw po siya. Sasama po ng loob yung kapitbahay nyo, yung tao. Kasi siguro nanghihiram po yung mga kaibigan niya, kamag-anak nyo, tapos siya nanghiram tapos hindi nyo na po pinahiram. Sasama lang loob nyo. Pero huwag nyo po sasabihin na kinukulam agad. Yan po ang ayaw ko po sa ibang kapwa ko manggagamot eh. Dinidiscreet nyo agad, ginadjudge nyo agad yung tao. Lahat po tayo sumasama ng loob. Di ba sabi ko sa inyo, 4 ang klaseng usog, baka na usog lang po siya. Marami na po nagpagamot niya dito, usog lang. Mabilis po sila gumaling. Yung in-upload ko po ng video, kailan lang po na dumayo ko sa De La Paz po. Di ba yung matanda, daliri lang ang dinikit ng Panginoon Kristo sa kanya, umiinit at para daw apoy na mayroon daw lumalabas na kuryente at apoy dito sa dalawang daliri ko. Di ba sinabi ko nga sa kanya, siya ay na maligno lang. Wala pong nakitang mga sakit ang doktor. Yung nakahawak po siya ng espada, kidlat, paano po ba itong berhen po sa baba niya po? Nakita ko na po yon. Dasalan niya na lang po siya ng 3 ama namin, tapos 3 sumasampalataya, tsaka 1 Abaginong Maria. Tapos yung tubig po, maganda kayo ng tubig ng kalahating baso, yung kalahati inumin nyo, yung kalahati ibuhos nyo po doon sa kanya. Yung parang bibisikan nyo lang po siya. Tapos ipan nyo muna po ng 3 amin din po yung medalyon nyo. Itaas nyo sa Panginoon Kristo. 3 ama namin. Igitna nyo po yung, unahin nyo muna po yung, yung ama namin. Tapos isunod nyo po yung 3 sumasampalataya. Uli nyo po yung Abaginong Maria at hipan nyo po ng 3 amin. Tapos yung tubig din po sa harapan nyo, hipan nyo rin po ng 3 amin at lagyan to ng bisa para maging malakas. Tapos ibuhos nyo po doon yung konti na tira sa kalating baso doon sa kwintas nyo po, sa medalyon nyo, para mag-isa po kayo, para magkaroon po at manatili ng lakas. Tapos minsan pausukan nyo po siya ng insenso, kada 1 buwan 1 beses lang. Yung insenso, yung kamangyang, o kaya, yung basta yung insenso yung ginagamit po ng pare. Tapos magtirik po kayo ng kandila. Tapos buhusan nyo po rin ng tubig. Kung ano pong tinuro ko sa inyo, ganun lang. Para manatili siya maging malakas. Tapos usukan nyo po siya ng insenso. Doon rin po sa tapat ng altar nyo. Kada 1 buwan, pwede po 1 beses. Kung masipag kayo, kung kada 2 linggo. Pero sapat na po kada 1 buwan. Para pag yung insenso po, ay para manatili at maging malakas ang metal na ito upang hindi pasukan siya ng mga masasamang elemento, espiritu at tirahan po. Ang insenso po, importante po yun. Yun. Habang po kayo nagdarasal, ine-insensohan po yun. At sabihin mo sa Panginoon Kristo at bigyan to ng bisa sa pamamagitan ng pagsambit mo sa pangalan niya. Yun lang po yun. May tutulong ko sa inyo. Tapos, sabihin nyo po yung nasa puso nyo. Maging sandata ko to at magbigay islap ito sa lahat na may panganib. Maraming salamat po. Yun lang po sabihin nyo sa Panginoon Kristo. Maraming salamat po. Gagawin ko po yan sa harap po ng altar ko po. Yes, sir. Gawin nyo po. Sa harap ng altar nyo. Yung Martes o Biyernes lang, mamili po kayo. Tapos kalahating basong tubig lang. Yung sa kalahati, inumin nyo. May matitira po sa doon sa kalahati, ipisik nyo po doon sa medalyon nyo. Dasalan nyo po siya para manatili itong maging malakas at hindi pasukan ng anumang energy. Lahat po ng medalyon, tatapatin ko sa inyo sa lahat ng nanonood dito. Ang medalyon, pag hindi mo napapakain at nagagamit ito sa kasamaan, pinapasukan din po siya ng espiritu na masama. Kinakalaban din po siya para tanggalan siya ng bisa at tanggalin siya doon sa loob ng medalyon. Totoo po yun.
Lahat po. Kung tayo nga mga tao tinutokso tayo ni Lucifer maging masama ang ating mga mata at isipan si Jesus niya tinukso ni Satanas hindi pa rin nagwagi. Yung pa kayo mga medalyon. Pag pinapalakasan niyo po sa dasal yun, lalo sila lumalakas, lalo pa rin nagiging malakas pagsuot niyo po ito. Yun lang po ang mapapayo ko sa inyo, Sir Abraham. Taga-Tuggaraw. Yung YouTube open po yung third eye po. Sir, ulitin ko po sa inyo ha, yung third eye po ay dalawang klase. Depende po yung Kristeto. Yung third eye po ay nasa dalawang mata. Tsaka yung iba pong nagagamot, wag po yung sinasabi na bike lang, hindi pinahiram. Katulad ng pasyente magpapagamot sa akin. Sabi, kinulam na siya. Pwede pong nausog lang yon. Mahirap po magbintang. Bakit nagsalita po ba yung pasyente? Nahuli niya po. Tsaka po pag ang kinukulam ng isang tao, pwede siyang dilat ang mata, pero mata niya po umiikot na naglilisik, parang isang demonyo. Pero po yung mata mo, pag ganyan, parang nakikipag-usap natin, natural pumipigit tayo. Tapos nakikita niya yung ginagawa. Hindi naman po kinukulam yun, nausog lang po yun. May usog pong tao na malakas. Nakakamatay po talaga. Tapos bibitawan mo ng kulam. Hindi po kulam yun. Tapos bibilan niyo po ng sing-sing na tag 3,000. Hindi na po maniniwala yung pasyente niyo. Yung iba maniniwala dahil gusto nilang gumaling. Common sense lang po sa iba. Pinapaliwanag ko. Tandaan niyo po, ang mga mangkukulam, hindi po lahat sila masasama. Kaya lang sila naging masama dahil may tumulak sa kanila. Pwede rin po silang baguhin. Ang mga makukulam na masasama ay yung may mga subo pong bato. Dahil alam nila na binenta na nila kaluluwa nila. Yun, pwede silang pagbigyan. Minsan hindi po sila pwedeng pagbigyan. Kailangan maramdaman. Pwede po silang magkaroon ng sakit at pwede po silang mamatay. Hindi mo agad silang mamamatay. 3 araw, 1 linggo, mamamatay sila hanggang manghina na manghina. Kaya yung iba po, hindi ako basta-basta naniniwala. Lagi po akong pinapakain po na tuwing Martes at Biyernes po. Grabe po ang init niya. Sir, meron din po akong binigay na mainit niya, sir. Meron din po akong binigay na dasal niya po may binigay po pala ang dasal sa inyo, sir. Pwede na po yun. Pag may binigay pong dasal, gawin niyo po. Dahil yun po ay para sa kanya at pagkain. Kung, Sir Abraham, kung meron pong binigay yung dasal yung sa medalyon, gawin niyo po yun. Manatili po kayong gawin niyo siya. Dahil yun po, kung mainit po siya, di gawin niyo po. Kasi lahat po ng medalyon, dinadaan muna po sa sumasampalataya at Ama namin. Hindi po sila pwedeng hindi dadaan sa Ama namin at sumasampalataya. Dahil ang Diyos pa rin ang nagbigay ng lakas sa kanila. Tama po yun, sir. Kahit yun ako, marami akong medalyon. Obligasyon pa rin sila dumaan sa sumasampalataya at Ama namin. Hindi po pwedeng re-rekta mo po sila. Kahit ako sabihin ko sa inyo mabilis, ang alaga ko. Sino ba yung alaga ko? Yung lagi kong tinatawag si alaga ko magnetiko. Kayo ay aking kasama palagi. Salamat sa mga senyales na ibinibigay nyo. Patuloy kayong magpaalala sa akin ng kapangyarihan mo. O yun, sinabi ko sa inyo yung dasal ng kalahati ng agimat ko. Ngayon, paano ko po yung bibigyan ng visa? Mas malakas ka pa ba sa Panginoon? Siyempre, dadaan ka muna po sa Ama namin. Yan po ang dasal niya, Ama namin at sumasampalataya po. Hindi, alam niyo naman pala, sir, okay na po yan. Kaya, lumalakas din po ang kapangyarihan. Minsan, kailangan din po nilang tubig. Depende nga po sa medalyon. Kung meron po siyang sakop na kalikasan, kailangan niya ng tubig. Kailangan niya rin kumain ng insenso. Kasi yung insenso, may halong lupa po yun. Kalikasan, tubig, kapayapaan at kalinisan. Kaya, yun lang po sinasabi ko. Kaya yung sinasabi ko lang ito, nakikipagkwento lang ako sa inyo habang parating pa lang yung pasyente ko, nainip lang ako na konti. At galing po kami sa sinasabi ko lang, yung nanonood sa Facebook page ko na galing dito rin sa YouTube channel. Hindi po ako manghuhula. Kung kayo ay nagpagamot na sa mga sikat sa YouTuber na personal kayo at hindi kayo ginamot, pumunta kayo sa amin. Kayo nga nagbayad kayo ng malaking halaga doon. Ayoko po magbitaw ng salita kung magkano dahil alam ko na po yun. Kahit yung binibenta nila mga medalyon, alam ko po. Dahil yung mga pasyente ko nagsasabi sa akin, nagaling sa kanila. Ang mahirap na kalaban, ang sarili natin at ang demonyo. Hindi lahat puro kulam na hindi naman totoo. Isipin nyo po yung ginamot kong lalaki, 1 year niya na pong sakit, wala po makita yung doktor. Meron po siyang host dito sa ilong.
at umiinit po yung paa niya. Anong sabi ng demonyo? Tinanong ko kasi wala po yung video una eh. Pero wala pong cut yung video nyo. In-upload ko na 25 minutes. Diretso-diretso na po yun. Tinanong ko kung kilala niya si Jesus Cristo. Hindi niya kilala. Kilala niya si lahat ng santos, sinabi ko hindi niya kilala. Wala daw siyang Diyos. Wala siyang kinakatakutan. Wala siyang pinuno. Tinanong ko taga saan siya. Ando lang daw siya sa likod ng likod ng bahay nila sa may palaya na mayroong kawayan. Isipin niyo po yun. Matagal na po siya nagdudusa. Sinabi po kinukulam malakas. Talagang malakas yun, demonyo po yun. Si Dominita yun. Hindi po lahat kinukulam. Ang kulam, madali lang po maditik yun. Totoo po yun. Pag may angkin na po kayong kakaya, madali nyo lang po maditik ang kulam. Kahit mambabarang pa to may subo. Pero ang demonyo, hindi po madiditik. At sinasabi po nilang nakikita kita. Hindi po yun totoo. Basta-basta. Salamat po sir, pagtuturo niyo po. Gagawin ko po ang pagsusukat, pag-usok, pag-usok ko po ng insenso sa mga altar ko. O salamat po sir at may natutunan po ako sa inyo. Maraming salamat din sa Sir Abraham. Maraming bagay ang tinuro ng sulumi ko. Mahirap man ko lang to i-describe o paliwanag sa inyo. Ipagpatuloy nyo lang po kung nagagamot kayo. Huwag po kayo basta-basta maniwala, Sir Abraham. Minsan, ang pinakamahirap na kalaban ang demonyo kasi tuso nga po siya. Isipin niyo po yung ginamot ko ha. 1 year na po siya naghihirap sa sakit niya. Pero, isa daw malakas. Talagang malakas siya, demonyo siya. Kita mo nga nagsisinungaling siya. Wala siyang kilalang Diyos. Bago ko pinapikit yung babae, tinanong ko, alam mo naman siguro kung babae ka, pag tinanong ko kung babae ka lalaki, opo. Alam mo kung saan siya dinala sa kadiliman na kawayanan. First time niya daw nakakita ng ganun. Mahirap daw paniwalaan. Yung pong sinasabi ko, hindi po lahat puro kinukulang. Meron po ako nagtataka, ginamot, bike lang, ng hiram, kinulam ka na agad po ng kaibigan o kapitbahay nyo. Yung demonyo po yung nagsalita yun. Amat po. Nanghiram sa'yo ng motor, bike lang, kinulam ka na. Ganun po ba yun? Minsan, galit lang yun ng emosyonal at alam ng demonyo na magkakagalit lang kayo. Pinatalo lang tayo yun. O kaya nausog ka lang, gumagaya na si Satanas. Yung mga duwending itim, hindi pa yun nakakatakot. Mas nakakatakot po yung duwending pula dahil mainitin ang ulo nila. Sinasabi ko lang po ang totoo, hindi po ako umuhusga basta-basta sa paggagamot. Kasi dati rin ako hinusgahan yung bago ko maggamot. Kaya sinasabi ko lang ang totoo, hindi po lahat kinukulam, dala ng emosyonal at physical. May kinukulam po bang yung mata nakadilat lang normal, tapos nakatingin lang sa'yo, ano siya? Nagkukulam-kulaman. Sabi mo, bakit mo siya kinukulam? Galit ka ba rito at nainggit ka ba? Opo. Kailangan, hindi lang sa salita ng bibig, pakiramdaman mo kung meron bang enerhiyang masama sa loob ng katawan niya. Kaya kailangan po ang mental telepathy sa paggagamot. Napaka-importante po ito sa paggagamot. Hindi lang mata, kung wala ka pang kita sa kanya, pandama. Kung mabuti o masama ang kanyang spiritual at espiritu. At amuyin mo kung anong amoy niya. Kung ba siya patay, maligno ba siya, kapre ba siya, usok ba siya, amoy ano siya. Maraming bagay po dapat malaman ang isang paggamot. Kailangan mabusisi ka magtanong. Hindi po yung basta uhusga na kinulam. Nangiram lang ng bike, kinulam na. Sabi ng pasyente, naggusto magpagamot sa akin. Tapos sinabi, bumili ka ng singsing, 3,000 dahil kinukulam ka. Papera na po yun, hindi na po yung paggagamot. Diyan po nasisira yung ibang manggagamot. Kaya nga po paulit-ulit ko sinasabi, katulad yung manonood sa akin, gusto niyo ipaggamot sa akin ng pamilya niyo, pupunta kayo rito. Nagbayad nga kayo. Tapos ngayon, gusto niyo gamutin ko kayo sa online, galing na kayo sa online, hindi nga kayo magaling, hindi nga kayo mapaggamot sa online. Iba pa rin po ang paggagamot sa personal. Nasasabi at natutukoy po ito. Galing nga po kayo sa mga personal at mga magagaling na manggagamot. Nagbayad nga po kayo ng halaga. Dito sa akin, naggagamot ako, hindi naman po ako naniningil. Pusa po yung binibigay nyo. Galing sa puso nyo. Nasa senyo po yun. Katulad niya, may nagbigay po ng pong Nazareno. Malaki po yun. Magkano po yung pong Nazareno malaki? 20,000. 18, 15. Ganyan po ang nagbigay sa akin. Yung naniningil ako, yung 20,000 yun. Napagawa ko na po dyan yung altar ko. Ito nga cellphone ko, minsan may teleliling pa
Eh kung naniningil lang ako ng ganun kalaki, 8,000, 4,000, 5,000, plus lahat may bayad pa, pati mga medalyo na ako naggagawa ko ng anting-anting. Pero pinakamataas ko lang anting-anting ay 1,300. Sumunod doon, 1,000. Dahil tumaas na. Dati nga lang po, benta ko doon, 800 lang. Eh yung mga inuutusan ko pa, may bahay, alang naman hindi mo po sila bigyan. Lahat tumaas na po. Pero hindi po ako nagbebenta ng medalyo na 1,500. Pinakamataas ko lang 1,300. At matagal mo rin po yung kunin sa akin. Hindi ko rin po basta pwedeng ibigay sa inyo. Antayin mo pa yung 21 days. 3 days. Sa isang araw, 3 beses siya dinadasalan. Sa isang linggo, ilang beses po yun. 21 days po yung dasal. At hindi rin po basta susunod yung medalyon sa iyo. Dahil babantayan po yun ng Espiritu. At dadaan ka pa sa panaginip niya. Pero lahat po yun walang bawal. Kahit sa patay, pwede po siya. Ang bawal sa kanya, ang bawal makiapid at magnasa at mag-isip sa kapwa. Natural po mag-isip. Yung sinasabi ko, bawal maisip yung laswa po, yung tingin mo sa babae. Babae man to, lalaki yung nakapad. Yung po pinagbabahol sa kwintas. Wala siyang limitado kahit saan mo siya punta. Yun lang po at maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa subscribe sa akin sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo at God bless. Paulit-ulit ko po sinasabi ha, magtiwala na kayo sa Panginoon. Lahat tayo instrumento at mahal ng Diyos. Siya lang ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang una sa lahat. Ibibigay niya yung para sa iyo, ibigay mo yung para sa Kanya. Kaya itong kapangyarihan ito, walang beses ko na ito tinanggihan. Mahirap po naghahangad na maraming kapangyarihan. Mahirap naghahangad ng kapangyarihan. Lalo lang po tayo mapapahamak. Alam ng Diyos ang capacity ng katawan natin. Huwag natin hangarin ng lahat ng kapangyarihan. Maging totoo lang tayo sa paggagamot, sa pagtutulong sa kapwa. Kung naniningil lang ako, marami akong bagay na gustong ipagawa sa altar ko. Hindi na ako malimos. O hindi na sila hinipo ng Diyos. Sa pagbablog, pinagtsatsagaan ko itong cellphone ko. Sa mga altar ko, inaayos ko pa. Kung naniningil lang ako, hindi ko kayang impim yun. Hindi ko kayang gawin yun kasi natulog lang ako sa kalsada. Natulog lang ako. Naranasan kong kumain na hindi ko makain sa isang linggo. O 3 araw, tubig lang at tinapay. At naulanan. Hindi ko kayang singilin ang mga mahihirap. Kung nagbibigay sila ganun. Meron nga, yung mga mahihirap nga, mas galante pa eh. Pag gumaling ang isang tao, na-appreciate nila. Isa sa mga may kaya, na paggaling mo na, bibigyan ka lang 50 pesos. May kotse na, may sasakyan pa. Maraming beses na po. Pero nagdadala sila ng pasyente, kaya kung nalalaman, gumaling sila. Gumaling sila, nagdala na naman sila ng ibang sasakyan na may pasyente. Pero magkano ibibigay? 20, 100, 50, Pabuti pa ngayon mga katulad natin, mga mahirap. Nagbibigay sila. 100, 150, 200, 300, 500, 1,000. Dahil binasbasan sila ng Diyos sa kanilang kagalingan. Tapos, na-appreciate nila ang kagalingan nila at binigyan ng himala ng Diyos. Kaysa sa mga mayayaman, hindi ko alam. Kung ako mayaman at napagaling ako ng isang manggagamot kahit sino siya, aanuhin ko man ang pera kung hindi na ako makalakad at lumpo na. At pinagaling ako bilang instrumento ng Panginoon Kristo natin at yung taong ito ay ginawang instrumento ng Diyos. Tatanungin ko siya kung ano pang gusto mo at ibibigay ko ng abot ng aking makakaya na makatulong dahil sa himalang ginawa mo. Mabuti pa yung mga mahirap gano'n. Kaya yung iba gusto magamot, marami pa kayo. Mabusisi paggagamot, marami matanong, tatanungin ka pa kung saan galing kapangyarihan mo, okay lang yun, magtanong. Lahat tatanungin pa. Ako sa paggagamot, ginagawa ko lang ang totoo at pawang katotohanan lang. Pag sinabi ko wala kang sakit, wala kang sakit. Itataas ko ang dasal, wala akong matitik. Wala akong makita ang third eye ko, wala akong makausap sa espiritu mo. Nalalaman ko lang na walang sakit dahil may nakikipag-usap sa utak ko. At sinasabi nila sa akin na wala tagas ng sakit ang taon to. Kailangan tuyo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, mabuti pa ang mga mahirap ay galante pa. Kaya subukan nyo maggamot na hindi kayo naniningil at kusang loob lang at donasyon lang. Malalaman yung sinasabi ko. Ang may maraming sasakyan ay bibigay lang sa inyo 20, 40, 50, 100. Mabigat pa sa bulsa nila pero gumaling na sila. Pero kung sa medisina, halos 100,000 at milyon ang ginagastos nila.
Pero yung mga mahirap nagpapagamot, sila pa ang mga galante at na-appreciate nila ang ginagawa ng Panginoon sa kanila at kagalingan. Hindi nila ito sukat at lain. At nagbibigay pa sila ng pasyente at nagsasabi, masaya ako sa ganung tao dahil yung mga taong yun ay pinagpapahala ng Panginoon sa Kristo. Kaysa yung biglang yaman o mayayamanin. Hindi ako galit sa mga taong yun. Kasi alam ko sa sarili ko, mahirap lang ako. Isang dukat, hindi nakapag-aral. Minsan nga may nakikipagtalastasan pa sa akin. Gusto niya ako labanan sa pagbabasa sa Bible. Sabi ko nga sa kanya, huwag mo na ako pag-aksayahan ng panahon. Ikaw ay nakaupo na sa magandang bato na upuan. Ako ay nasasabsaban lang. Ano ba ang laban ko sa iyo? Binigyan ka ng katalinuhan ng aking ama. Bakit hindi mo ito ipangaral sa mga dukha? Bakit mo hinusgahan ang mga dukha? Bakit hindi ka pumatong sa nakapag-aral din para malaman mo kung gaano kakatalino at binigay ng Diyos kaysa nakikipagtalastasan pa sa aking mga mahihirap lang na hindi naman nakapag-aral? Sino mas mangmang sa atin dalawa? Di ba? Hindi ba ako o ikaw? Yun lang masasabi ko. Kaya, yung ginawa ko sa paggagamot, kaya hindi ako naningil. May magbigay ng malaking pong Nazareno, 15,000, saya ko. Dahil hindi ko alam kung bakit sila pinili ng Diyos. Pero alam ko sila ay mabuti at pinipili ng Panginoon Kristo. Makikita nyo rin po yung binigay ng pong Nazareno, ay yung pinagawa. 2 weeks, darating po siya. At napakasaya ko lang. Dahil ang santong dinala ko ay maliit lang ng pong Nazareno. Pero ito'y malaki na. Alam niyo lang po kung ako'y naniningil lang at gano'n na kadami ang pera ko. Hindi na po ako magniningil pag sobra ng dami kong pera. Importante lang sa akin, panoorin mo lang yung YouTube ko. Halagang 50 pesos o 20 pesos lang, mag-load ka lang. Magagamot ako ng awat kung makakaya, kung magbigay sila, okay lang. Basta't napagawa ko lang yung altar ko, mapagawa ko lang yung bubong nila, maayos. At yung bakod namin na nasira ng lindol, makaipon lang ako ng 100,000 sa YouTube. At saka sa maayos ko lang yung poso namin. 150,000, gano'n. Ako na lang ang magbibigay sa iba kong pasyente. At pag sumasahod na ako ng malaki sa YouTube, yung wala, basta masaya lang ako. I-appreciate mo lang yung paggagamot ng Panginoon Kristo sa'yo at lagi ka magdasal. Minsan panoorin mo yung YouTube ko. Kahit wag mo lang skip yung commercial. Nakakatulong ka na sa akin at nakakatulong ka na rin sa kapwa mo. Dalahanin ko man ang pera. Sabi nga ng Panginoon, ang kayamanan mo ay wala sa lupa. Nasa aking tahan. Ibibigay ko ang lahat ng nawala sa iyo. Huwag ka lang mainip. Kaya lahat tayo ibinigay na ng Diyos. Huwag lang tayo mainip. Maging totoo lang tayo sa sarili natin. Huwag tayo magbintang at huwag tayo mag-isip na masama at huwag tayong humusga. Kung kailangan pinagbabago, pagbaguhin mo. Ang demonyo lang ang minsan na hindi kailangan mo talagang lusawin at patayin. Ang mga magkukulam na may subo at alam mo yun sa sarili mo at nararamdaman ng espiritu mo na hindi sila magbabago. Hindi nyo lang ako napapansin na hindi pumapatay na magkukulam. Hindi ko lang sinasabi yun. Pag nakita nyo ang kamay ko ay gumano ng diretso sa kanila, na hinipan ko diretso sa leeg nila at tinusok ko ng sibat, alam kong hindi sila magbabago. Dahil nararamdaman ng puso ko. Hindi mo alam na patay na sila. Alam ko yun. Dahil meron akong pandama na hindi mahirap paliwanag. Hindi ko sila hinusgahan. Binigyan ko sila ng matinding sakit. Sino ang pipiliin nila? Ang Panginoon. Pag tumawag sila, ligtas sila sa aking Ama. Dahil papagalingin sila. Pag hindi sila humingi ng kapatawaran at inulit na nito, mas malala pa sakit ang sakit nila. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lagi lang tayo magdasal. Yung usog lang, bati lang, kulam na. May kinukulam ba? Nagsasalita na diretso lang ang mata. Ang kinukulam, makikita mo, nagwawala. Ang mga mata, naglilisik o kaya nakapikit. Ayon, kahit anong pilit nila, hindi nila mandilat ang mga mata nila. Tanungin mo pangalan, hindi niya alam. Tanungin mo kung kasarya niya, hindi niya alam. Tanungin mo kung ang pangalan ng anak niya, babae man ito lalaki, hindi niya alam. Kilala niya ang Panginoon, hindi niya alam. Yun po ang mga kinukulam mo, sinasaniban. Kaysa nakadikit ang mga mata at linisin mo, inulam ka. Hindi kasi nagpairang ng fight. Minsan galit lang yun sa mga kapwa natin tao. Dinadala, tinutokso lang tayo ng demonyo. Hindi po ako basta-basta naniniwala sa ganun.
30, magkukulang. Ang demonyo nga kausap ko, sinungaling. Nakita niyo po yun? Nagsisinungaling siya. Mabuti na lang, mabait ang Panginoon Kristo, ang Pong Nazareno. Sinasabi niya sa akin, isipan ko. At pinapalas niya to. Na siya ay nagsisinungaling. At hindi naman siya. Kung maniwala ako, sabihin na naman niya, kinulam siya. Kita mo, may kaaway sila sa tindahan nila. Kaaway niya lang yun. Pero hindi yun ang kumukulam. Kung sabihin na naman ng demonyo, kinulam ako ng kapitbahay mo. Kinulam ako ng kasama mo sa tindahan. Di pinag-aaway ko lang sila. Sino na unang niwala doon? Di si Satanas, inisahan niya ako. Inisahan niya rin tayo na. Ang kinukulang, hindi nakakadilat ang mga mata. Dahil sila ay kinuha ng espiritu. Ibig sabihin, mayroon bang kinulam na dilat ang mata? Pwede, kung ang demonyo ay nakasanib, dilat na dilat yung mata, at hindi kumukurap, subukan mo nga tumapat sa liwanag o isang beses mo na hindi pipikit ang mata mo. Di ba, mapapaiyak ka? Doon mo po malalaman sa mga mata nila, hindi sila gumagalaw ang gitna nila. Yun po ang totoo. Yung iba, usog lang, madali lang pong gamutin yun at hindi lang po kulam yun. Pwede lang po tawasin yun, ipag-pray. Meron po isang manggagamot na hilinghan lang, tapos matatalisin na po ang mga sakit niya. Naalala niyo po yung ginawa ko doon kay nanay, isa de la Paz, dinaliri ko lang siya, ginamitan ko lang, tinipan ko lang siya sa ulo. Nag-text na sa akin kinabukasan, magaling at para lang daw siya nagdahilan. Nawala na yung parang may pumipisil at nangangating katawan niya. Di ba, nausog lang siya ng elemento. Ayaw lang pakausap ng Diyos dahil gusto ko nga ipatotoo sa tao yun na nanonood sa akin. Dahil matanda na, yung matanda, hindi niya nakakayanin ng sobrang init. Di ba, humihiyaw siya sa daliri lang ng hawak ng Diyos. Ibig sabihin, may nakasanib sa kanya at may naditik ako kakaiba sa katawan niya. Sinasabi ko lang ang pawang katotohanan. Kaya yung mga dyan na gusto magpagamot sa akin, pumunta po kayo sa amin, sa Pampanga. Hindi ko naman kayo sinisingin. Wala pa akong pakialam sa kapwa ko ibang manggagamot kung naniningil sila. Mission po nila yun. Iba-ibang mission namin. Mission namin magpagaling. Kung magbigay kayo, salamat. Siyempre, bumibili po kami minsan ng kandila. Nasa sa inyo na eh. Kaya nga yung mga mahirap, maswerte pa ako naggagamot yung mga mahirap sa mga mayaman. Maraming mayaman dito. Nagdadala rin po sila ng pasyente. Kasi hindi naman po yun magdadala ng pasyente kung hindi sila gumaling. Pero ibibigay lang po. Usap-usapan lang natin ito rito. 50 pesos. 100, 200. Pero ang ganda ng sasakyan. Okay lang sana kung hiram ng sasakyan. Nagkakala. Hindi naman. Kaya isipin niyo, gusto ko lang po tumawa. Binigay ito mission sa akin ng Diyos. Kaya hindi po ako pwedeng magalit sa Kanya. Masaya lang po ako kasi nang dahil sa paggagamot, marami pong taong nabibigyan ng himala. Lalo na po yung mga mahirap na dukha na hindi kayang punta na tumagal sa ospital. Pero pinagbibigyan sila ng Diyos. Ganyan kabait ang ating Ama. Kaya sinasabi ko sa sarili ko, pag ako yumaman, ako na magbibigay sa mahirap. Pag may nagpagamot dito at nakita ko ang kuko ay mga madudumi at wala silang pera, sila pa ngayon galante. Minsan wala na nga silang isasayang kinabukasan eh. Mas malaki pa binibigay nila sa mga mayayaman. Nararamdaman ng puso ko. Sinasabi ko lang naman ang totoo na wag na po kayo magulog. Kung ako'y sumasahod ng malaki sa YouTube ko, bibigyan ko pa sila ng bigas at dilata. Isa lang ang request ko, magdasal ka lang sa Panginoon Kristo. Pangalawa, isa yung mag-load ka. Pag nakakaluwag-luwag ka, load ka sa YouTube ko. Pag meron konting commercial, saglit lang, seconds lang naman yun. Minuto lang naman. Huwag mo lang skip kahit huwag mo lang tapusin. Kahit isang commercial lang. Lumagpas ka lang ng 1 minute o 2 minutes, okay na yun sa akin. Kahit isang beses ka lang manood sa isang buwan. Malaking bagay na yun at para makatulong pa rin sa kayo. Kaya ngayon, gusto nyo magamot. At yung iba gusto makilala ang Diyos at gusto makausap. Kilala na natin ang Diyos. Pinili tayong lahat para maggamot sa sanlibutan at magturo. Hindi lang natin ito magamit dahil lang kasama ng ating isip. Buksan natin ang sarili natin at manalangin tayo ng time team. Alisin natin ang mga maling ginagawa natin at may kapangyarihan tayo. Ang demonyo yung pinakamahirap na kalaban, hindi ang mga makukulang. Ang mga makukulang may tao lang sila. Hindi ko sila kinakatakuta dahil kapwa lang natin sila tao. Kahit 10 beses pa sila umatakit sa akin, kahit 1,000,000 pa sila umatakit sa akin, kahit gano'n pa kadaming makukulang, hindi ako natatakot sa kanila. Kahit natutulog ako, patayin nila ako.
Ang kinakatakutan ko, magkamali ako sa Panginoon Kristo at mapalo ako ito. Masakit. Mamitik si Papa Jesus. Pero mahal ka niya, gagawa siya ng paraan para hindi ka mawala sa landas. Ang mga espiritu masama ang pinakamalala. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. God bless po sa lahat ng nanood. Mega siya sa ato sa Iloilo, Tagigaraw, taga Alaska, Amerika, Japan, Samar. At yung iba naman, konting sakit lang sa katawan, sasabihin po kulang, tao lang po tayo. Ako nga minsan sumasakit ang katawan ko eh. Kung sabihin kong inatake ako ng kalaban ko, ng demo, inatake ako ng mangkukulam na pinalayas ko doon sa loob ng katawan ng tao, naniwala na naman ako. Hindi na ako naniwala sa Diyos. Tao lang tayo. Minsan sumasakit ang ulo natin. Magdasal tayo. Ang isang ama namin na Panginoong Maria, lagyan mo yung tubig sa tapat ng altar. Kung wala kang altar, tapat mo sa iyo. Babaspasan ng Diyos ko. Inumin mo, mawawala sa tapat. Yun lang po. Kaya yung iba nga, nagugulat ako eh. Ang dami ko ngayon, simula nag-lockdown na hindi nakapasok ito ngayon pasyente dito sa Pampanga, nanood ako lahat ng mga manggagamot. Ining na kontakte ka nila, stick ginagamit nila, papel. Wala pong binabasyan dito kahit papel lang ang ginagamit mo. Basta't may sanib po talaga, iinit po yun. Pag hindi niyo po makausap sa pamamagitan ng spiritual, ayaw ng Diyos, may dahilan. Importante matagal pong galing niya. Himala nga eh. Hilinghan. Kaya mo na lang pong gagawin. Yung iba, hindi po ako naniniwala sa paggagamot nila. Nakinukulang. Nakikita ko sa aking mga mata, tinititigan ko ang espiritu na sa loob ng katawan ng pasyente nila. Dala lang po yun ng demonyo at tinutokso lang po sila. Nagpapaisa po sila. At wala pong sumasanib basta-basta ng mahal na ina o Apo Kristo. Kahit ang pong Nazareno ko, sabihin ko sumasanib sa akin yan, hindi niyo po ako paniniwalaan. At hindi ko rin po sasabihin yun. Hindi po sumasanib ang pong Nazareno sa akin. Siya ay nakikipag-usap lang sa panaginip at siya po ang nagagamot sa mga tao, hindi po ako. Ginagamit niya ng instrumento ang aking katawan. At sinisilyon niya to. Siya ang nagbigay ng kapangyarihan sa akin ito. Yung iba sinabi, sinasaniban ng Santo Niño. Unang panahon, meron po yun, pero ngayon wala na. Bihira na lang daw yun. Pero hindi na daw nangyayari yun, sabi ni Nang Sulamico. Dahil si Nang Sulamico ay ermitahan niya. Yun lang po at masasabi ko. Kaya yung iba, kaya na-inborn na yung tao sa kulam. Puro na lang kulam. Ang hiram bike, kinulam. Ang hiram ng motor, kinulam. Hindi pinahiram, kinulam na. Minsan usog lang yun. Kaya naman talsikin ng tao sa tilinghan po yun. Minsan, ayoko na magsalita. Pero gusto ko lang sabihin ng katotohanan. Ang mabisang sandata ang panalangin. Demonyo ang pinakamahirap na kalaban natin at ang ating sarili. Hindi lahat ay kinukulam. Ang demonyo ang nagbibigay ng sakit. Pag kinukulam ka, maraming dahilan. Takot ka sa araw, takot ka sa dilim, gusto mo mag-isa lang, may nagsasalita. Minsan demonyo, ganun din style po. Hanggang hindi mo nakakausap, huwag ka magsasalita ng kinukulam. O pwedeng sabihin kinukulam, galit lang, emosyonal. Marami na sumubok yan at galing na po sa ibang mga manggagamot. Awa ng Diyos, buhay pa sila at magagaling na. Pero hindi ako mapaniwala doon sa pasyente ko. Kinulam, 3,000, kailangan bumili ka ng singsing. Sabi ko, pagod ka lang. Stress lang yan. Sa problema sa nangyayari sa pandemic. Yung pinag-pray ko lang siya, tinipan ko, pinagdasal ko lang siya sa Panginoon Kristo at nagdasal siya. Bumalik na siya sa katinuan. Ilang po yun. Basta, importante po magtulungan. Una sa pagdarasal. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. Kung napadaan ka dito sa kwentuhan namin, welcome po kayo at huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at sa YouTube channel ko ng all po. At ganoon din po sa ginawa kong kailan lang po ng Facebook page ko na Tatak Albularyo, Apo Andiel. O Apo lang, Andiel. Okay na po yun. Sa Facebook page ko, ginawa ko po yun. Yun lang po. Maraming salamat din po sa nag-subscribe at nag-ano nito. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Kayo ang inspirasyon ko at kayo din po yung mga taong simbahan ang inspirasyon ko na nagbigay na sa YouTube at unang-una pa rin ang Diyos. Siya ang inspirasyon ko sa paggagamot. Maraming salamat po sa Panginoong Kristo at Amang Jesus, Amang Nazareno sa mga matang ito at sa palakas ng pandama at panrinig. Kaya po nakikita ko minsan ang aking kalaban. At kung sa ito sinasabi ng Diyos sa aking panaginip o pakingatayin,
biglaan. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat. At mabuhay po tayong lahat at lagi po tayong magdasal. Tawag ka to, Pay. Maraming salamat po. Maraming salamat po at God bless all sa inyong lahat. Mega shout out po. Amen.